Wala malungto. Ahat. Sayang. Hi guys! Padung taron sa palit og mais. Palit og mais kay gimingaw si Goring og mais nga anagon inanag nga mais. So mga 3 minutes lang ta maglakaw. Lakaw ta mga 3 minutes. So karon gabi na mga alas 8 sa gabi. Inaani dari ang view. Murag na adyo ni sunod na ko da. Una dito ko sa park pero daghan kay tao so nihawa ko ni lakaw ko dito sa skywalk pero kanang tawhana gasunod na ko mura na siya. Ambot unsa ka hay tuyo ana niya. Pero murag nagsunod-sunod na siya nako sa akong nabantayan. Mailhan man ako kay sunod man siya nilabang ko sa skywalk siya po nilabang lakaw ko diri padulong naasad siya na ko ni sunod sa akong luyo. So tanaw na to na igabot na ko dito sa itong na malikya og mais kay adto ko kutob di mo balik. Okay. So guys, hapit na ta maabot sa mais. So careful lang jud, careful kay samot na ako ra usa. So bantay-bantay lang jud sa mga tao kay ako raman usa niya sila daghan sila actually mga lalaki kasagaran diri. So ug na gani maglaka mo ra sa babae. So careful lang, careful. So maong nag-video ko kay aron na ako'y ebidensya, no? So actually daghang tao, daghang nananaw. Nababakhay mais. Tan-aw na tong nakabay mais. Kay mo palit ta og usa og parisa na to og karak. Karak chay. Ay doon na ta sa mais. Ano siyang mais? Yan. Yes. Oy. Maraming wala. Kuya! You have one mais? Ah. How much? 10 dirham. A video. Grill, no? Yeah, grill. And karak, how much? 2 dirham. Ah. Grilled corn. It's only 10 dirham. So gimingaw man kog mais guys, anagon sa tuwa sa bukid. So niari ra ko diri naglakaw aron magpalit ko. O usa ka buok mais 10 dirham. Yan ang i-grill. Siya na electricfan. Karak. Have karak tea. Only 2 dirham.
grilling time. With support electric fan. You don't have new on your car? Like this hot. Oh. No. May see the car? Same all like that? With electric fan, guys. Only here in Dubai. Kuya, what's your name, Kuya? Grill corn. Only 10 dirham. Huh? Grill corn. Grill corn. Ah. Corn and sweet corn. Yeah. All His corn. name, sweet corn. All corn. Funny na. Where? Philippines? Huh? Philippines? This one where going? YouTube. Video. Huh? Only 10 dirham, not 5. That is January. How many days that one your corn? With supporting electric fan. Kuya cook grilled corn. His name grilled corn. Sweet corn. Grilled corn only here in Dubai. Gimingaw si Goring og anak ko, mga anak sa mi. Oh, mga anak si Kuya. Wala, kakusog. Kakusog sa amin. Done? Guys, nakita na ko ang nagsunod-sunod na ko nga tao na sa akong luyo. Tanaw sa siya na ko kanong video ko. So, careful lang dyan ta mga guys, mga Goring, careful sa mga palibot kaya naidaghang mata nagtanaw. So, nakoron din nagpalit og mais. Kaon taon niya taon. Oh! Done! Kuya! Kuya, sweet corn! It's done! Enough na! Only butter and salt. Yeah, that's enough na. Enough na. Do you like anything? Butter, salt? Butter. Only butter, ha?
water and salt. Ready na nga itong mais. Yo, thank you. 10 dirham. So, I have here 10 dirham, so I give it to Kuya. Kuya! Thank you! Guys, when I've done cooking the grill corn, actually, my God, nakita ko yung tao na sumusunod sa akin. Dito lang nakaupo. Hindi ko alam kung anong paka niya sa akin ba. Ito, gusto niya. Yan, yan. Yan, nakaupo lang siya dyan. Lang ako, bumibili ng corn. Ng grilled corn. Tapos, nagsabay-sabay siya sa, ng lutuan na ng corn. Tapos, nag-antay din siya. Doon lang siya nakaupo. My goodness. My God. He's following me again and again. My back. Shit. Yeah, that's it, oh. You know the red and the black t-shirt? Galing yan doon sa park. Kasi gusto ko sana mag-video doon. Kaso, ang daming tao. Kaya nga, nagtabok ako papunta dito. Nabili na lang ako ng mais. Tapos ngayon, nakita ko siya, nagantay siya habang nagluluto ako ng mais. Ngayon, nandito na naman siya sa likod ko. Parang natawa na ako. So, bawal kumain dito sa labas. So, ito yung mais ko na nabili. Sa bahay ko na lang kakainin. So, ayan, keep vlogging lang for the record. Ayan na siya. My artist of the night. Actually, ang daming tao dito. Pero okay lang, laban lang. Laban ng Goring. Oo. Kasi dito kasi mag-isa lang ako, babae pa. At halos lahat ng tao dito, mga lalaki. So parang ganun sila ba. Iwan ko sa kanya kung anong tingin niya sa akin. So that's why I'm just keeping my video for the record of the night. So ngayon, hindi ko alam kung saan aabot yan. Kasi magbili pa ako sa sa Wizo. Magpunta pa ako doon ngayon. So yan guys. Hindi na ako babalik sa park kasi ang daming tao. Tapos doon ako dumadaan din sa may skywalk dyan. Yan. Diyan ako dumadaan. Kaso, ngayon, dito na ako dumadaan dito. Sa, may pedestrian lane. So, diyan ako, ang daming tao. Safe na. Tapos, bili lang akong gata sa Wizone. Bili akong Bear Brand. Oo. Kasi, kailangan ko ng Bear Brand ngayon. Para may sustansya sigurin. Ayan na guys, dito na tayo, pauwi na tayo. Ay, ang daming tao guys. So oh my God. So dito ang dami ng tao pero kasagaran mga lalaki pero safe pa rin ako kasi daming tao hindi lang kami dalawa kasi yung tao palaging sumusunod sa akin nandito pa rin. Hindi ko alam kung bakit siya sumusunod. Pero okay lang kasi dami pa namang tao dito.
guys. Sunod pa rin ang sunod, guys. My goodness, no? So, parang ayoko nang lumabas ng gabi. So, kahit daming tao. Ayan na, nag-video pa rin ako para safety. Dito na ako sa kabila. So, ayan guys. Thank you. Thank you for tonight. Salamat sa inyong pagtanaw ni Goring. Salamat kayo sa inyong pagtanaw sa akong video. Nara mo, magtanaw na ko. Safety ra ko dire. Bye. Wala maluto. Ahat. Sayang.